Masarap sa balat. Dapat yung ano, pataas yung stroke ng brush mo. Buko sa tubig. Parang ano, negra. Wala naman lagyan yung kilay. Kasi babalawan mo din naman after. Hindi siya yung ano. Yan mo na siguro. Ayan. Ang cute. Ay, kailangan ba dito? May buhok na rin kasi ito eh. Ayan. Buhok na rin kasi ito eh. Ayan. Tada! Ang ano lang no? So, leave it for 15 minutes or basta pag hintayin mong matuyo muna. Mararamdaman mo lang naman kung okay na kapag parang nababanat na yung balat mo. Kasi yung sa effect nga ng white egg. Ayun. Alright, so habang hinihintay natin matuyo to, and feeling ko nga, ano na, kasi bumabanat na, I just wanted to share some benefits of having, or of putting coffee and egg mask sa face mo. Hindi na ako makapagsalita. Ito na nga. So, if you have oily and acne prone skin, this is good for you. Since yung egg white and the coffee mask will banish blemishes and clear up your skin. So, nakakapag, ano daw to, dumiliwanag ang iyong mukha after maglagay nito. So, yung sa egg white, there's a, yung, natatighten niya yung, ano, skin mo, kaya nagkakaroon ng botox effect. Ito na, parang ganito, botox effect, hindi ko na magalaw yung mukha ko. Hindi na nakapag, nga na masyado ng pagngiti. Ayun. So, ayun nga. Tapos yung coffee naman, na-exfoliate niya yung dead skin cells mo. Kaya pag natanggal, nagkakaroon ng clear and smooth skin. Kaya sabi ng iba, parang ano nga daw, pet ng bata kasi sobrang lambot. So, later on, tingnan natin kung totoo ang mga sinasabi nila. Hindi na ako makapangiti. Smile izang. Ayan. Medyo ano na. Ayun. Ayun na pala. Kaya pala hindi ko na siya magalaw. Mga 30 seconds. Kasi medyo ano ko dito. Tignan mo yung eyebags ko. Ang laki oh. Masanay na kayo dyan sa eyebags ko malaki. Kasi kahit kompleto tulog ko, Diyos ko, ganyan pa rin yung kalaki ng eyebags ko. Kasi nga mas gusto ko na lang yung lubog na eyebag. Kasi at least yun natatakpan mo ng concealer or foundation. Pero ito pag tinakpan mo siya ng concealer or foundation. Pag gumanon ka, boom! Pasabog na. Ayun. Ito naman. Very good. Meron pala dito. Alright, so since natuyo na, pwede ko na siyang banlawan ng maligamgam na tubig. And then, let's see kung may nagbago ba. Ginamos na ako. So, nakita ba kayong ano, kakaiba? Ayun, so, pupunasan lang natin siya ng tissue. Mas maganda pag tissue yung pangpupunas mo. Okay. Ayun naman yung mga ano, alaga ko. Ay, alaga nila. Gising na sila. Ayun o, may mga ano pa. Konting
Dumi pa. Dumi. Tissue yung ano. Wala kasi akong mahanap sa sa supermarket ng face tissue. Kaya ito na lang yung rolyo. Mas mura pa. Ayan. Nakikita mo pa. Wow, in fairness. Ayan. So, nakakita ba kayo? In fairness, natutuwa naman ako sa resulta ng aking pinaglalagay. Kasi, ayun nga, nag-glow nga siya. And, ang lambot. Para talaga siyang, alam mo yung, sa akin naman, parang pisngi ng bata naman. Para maiba. Ang lambot siya, oh. Para mas maganda pa, pwede yun siyang lagyan ng moisturizer. Yan. Lagyan ko ng moisturizer na to. Yan. Kasama na siya sa skincare routine ko. Coffee and egg. For, lang, mga twice a week mo lang siyang gamitin. Para hindi, too much will harm you. Ayan na naman sila. Naririnig niyo ba sila? Gising na naman. Ayan. Feeling nga. Ang ganda. Totoo mga sinasabi nila. Yung mga nauna nang naglagay nito. Tutuwa ako. Nakikita niya nga yung skin niya. Kaya lumiliwanag yung skin mo. Alright, so hindi ko na patatagalin pa tong video na to kasi nga sinasabayan na rin ako ng mga alaga sa labas. So if you have other questions or gusto nyo gawin ko, you may comment below. And don't forget to subscribe and like and share my video para lalong makilala ang ating channel and also makatulong. I hope nakatulong sa inyo ang pinaggagawa ko. Much for watching. Bye for now!